Hello guys! Welcome back sa aking channel, Baby Obim. For this video, ituturo ko naman sa inyo kung paano tayo kumuha ng free music na walang copyright claim sa YouTube. Kailangan natin kumuha ng mga music na walang copyright claim kay YouTube para maiwasan natin ang CPR. So, bago tayo pumunta sa ating topic, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, i-subscribe mo na at i-hit mo yung bell para laging mag-update sa'yo ang mga bagong videos na i-upload ko. So, pupunta na po tayo sa Chrome. Ayan. Click natin yung Chrome. And then, dito sa Google, i-type natin ang www.youtube.com. Yan. Click natin yan. And then, yung tatlong dots sa taas, i-click natin yun. And then, i-stop site natin. Click lang natin. And then dito sa ating profile mismo, i-click natin yan. And then, YouTube Studio. Click natin. And then, dito, ayun, sa taas, i-click natin yan. Then, hanapin natin yung audio library. Ayan po siya, guys. So, i-click natin yan. Ayan, nandito na po tayo sa mga music. Ayan. Lahat ng mga to ay free po siya na gamitin nyo sa inyong mga videos. So, kahit anong dito po ang kukunin nyo, free po ito. So, example, eto, paano i-play natin. Ayan. Ayan. Pagka-play nyo yung yung song, makikita nyo dito sa baba na you're free to use this song in any of your videos. So, ang gawin nyo lamang po, kung gusto nyo yung song na yan, sample, and then i-download nyo po siya, eto, i-click nyo lang po yan. I-click lang po. And then, automatic na po napupunta sa inyong library music. Sa inyong memory. So, dito, marami kang pagpipilian dito. Meron pang ito, meron pang sound effects. Kung gusto mo, i-click mo lang siya. Ayan, nandito na lahat, lalabas dito. Ayan. Tapos, i-download nyo lang siya. Ito, yung nasa gilid, itong mga to. Ayan, download yan. And then, meron din dito, na mga iba't ibang music din dito. Pwede mo rin na pindutin itong mga instrument. Ayan, meron dito. Ayan, instrument. Meron din mode. I-click mo lang yung instrument. Ayan. May mga acoustic guitar, bass, drums, electric guitar. Ayan, bahala na po kayo kung ano yung mga gusto ninyo. Tapos, kung gusto nyo naman na mag-search ng song, eto po ang pindutin ninyo. Ayan. Mag-search lang kayo dyan. Ayan, search lang po kayo. Ayan. Tapos, hindi lahat ng song dito kay YouTube ay free. Kagaya neto. Ito, i-click natin itong attribution. Ayan. Dito, makikita nyo dito yung
itong dalawang to. Ayan. Attribution required and attribution required. So, itong attribution required, i-click natin yan. Ayan. Kung makikita nyo na ganito, na may tao siya, ibig pong sabihin yan, free natin na gamitin, pero kailangan natin, example nito, mag-click tayo ng isang song. Ayan. As in, makita nyo dito, meron dito nakalagay na artist. Ayan. Sabi dito, you're free to use this song in any of your video, but you must include the following in your video in your video description. So, kapag ito po yung ginamit ninyo, kailangan na ilagay nyo ito sa inyong description para hindi po kayo makapiright. Ayan. I-copy paste lang po ninyo itong itong nasa baba. Dito naman sa attribution not required, click natin yan. Tignan natin kung ano naman yan. Ayan, free din naman yan. Pwede mong gamitin kahit na ano. Ayan. And ito naman sa all licenses, ayan, ito yung mga music kay YouTube. Ayan po. Ganun lamang po, kung gusto nyo ng mga music na walang copyright, punta lang po kayo dito sa audio library ni YouTube para maiwasan natin ang copyright claim. So, hanggang dyan lamang po. Sana nagustuhan ninyo ang aking video. And don't forget to subscribe and click the bell para laging mag-update sa iyo ang mga bagong video na i-upload ko. So, maraming salamat po sa inyo guys. God bless po sa lahat.